Good morning! Good morning! Tagis, tagis! Grabe init. Ano ba? Tagulan na ba? Ano ba? Grabe pa rin ang init sa ano. Kapag kaaraw, sa hapon lang umuulan. Parang summer pa din. Yes? Kumain na daw kayo ah. Yes? Ready na? Ready na sa ano? Ready na sa vitamins, gluten? Ready na? Ay, pogi naman yun eh. Ang pogi naman. Ayan pala si Conan. Si Conan na may sariling mundo. Wow! Ang tikas niya daw ah. Tikas. Naku, siya din daw. Oh. Hey, Maggie. Mamaya ka na nga. Good morning, Conan. Kumusta tulog? Ikaw parang laging puyat ah. No? Uy, oh, yan na naman siya. Hihiga na naman yan. Oh, ay, sus naman yan. Laging puyat. Ano ba? Puyat ka na naman, manin? Puyat na naman ang kunanin ko na yan. Lagi na lang puyat ah. Parang dami-daming trabaho sa gabi ah. Nagro-ronda ka ba? Ha? Uy, sus. Ay! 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 Iya ka pa. Ay, ano ba Maggie? Ginagalaw kayo ni Maggie. Ito naman daw. Sige, ikaw naman. Maggie! Hi guys! Hey guys! Cute din ako guys, diba guys? Na-scratch yung ano niya, leg niya sa cone. Napabibilang ko ng bagong cone mamaya. Kasi naman, huwag mong ngangat-ngatin ha. Bless you kunan. God bless you kunanin. God bless you kunanin. Uy, puti ng tit. Ay. Ano ba, Maggie? Thank you. Wag mo kung ano yun. Ito owner ako ba? Huwag mo dilaan. No. Dali na. Yun pa yung vitamins. Uy! Ano yun? Sino una? Uy, layo ka na namang routine na. Sige, ko na naman. Baba. Dala mo. Very good talaga si Kuya na. Mamaya ka na, Maggie. Si Kuya naman na. Dali na baba. Very good. Maggie ka naman. Kanina. Sarap. Wow. Uy, hindi ka dito. Ako lang dito. Malungkot. Oh, dali na ba? Dali na. Sos. Tipi. Tika dito. Hindi. Bilisan mo na. Enough na. Rico. Kaya bubukutin kita. Halika na. Halika na, gluten. Ay! Gluten! Halika na. No! Ulit mo, gluten ha. Parang wala namang pagkakaiba yung ano, bigas ng aso sa bigas namin. Ito yung sa amin eh. Ang puti din. Parang mas maputi pa yung sa aso ah. Ano ka rin itong dalawan to? Ayun, pinabilang ko na kasi ng ano eh, ng tawag dito, sariling bigas yung ano, aso. At sabi ni Papa, mahal daw yung bigas. Pero ito ako nang bumili yung bigas namin dito. At ang bilis na ubos yung bigas last time. Hindi ko alam kung bakit. Kasi nga, share sa ano sa dogs. So ngayon, binilang ko na dito din ang bigas and then sa aso. May mga sariling bigas yan. Kasama sa budget yan. Nakakaloka. Kasama lahat sa budget yan. Ulam, bigas, vitamins, dog food. Ay, nako. Pero wala namang katumbas na saya yung mga binibigay sa akin yan eh. Lalo na tong kunanin na to.
Lalo na yan. Nako! Grabe magpatawa sa amin yan. Yan ang comedy namin dito sa bahay si Conan. Kaya lagi masaya dito eh. Pero malambing sila lahat. Kapag ka, gumising na ako sa umaga, guys, ayun na, tatakbuhan niya pababa. Nire-raid na nila ako. Anyway, bigla muna tayong kainit, grabe. Ay, sorry, Mikey. Wala tayong mail. Di pa rin ako nakaka-order nung collagen ko. Na-max out yung BPI ko. Kakabayad sa mga sa... Ay, shops. Sa mga din, mga supply, Kasi online ko na din binibili yung mga supply din. Pinapadeliver ko na lang para wala nang hassle. So, yun. Ito na tayo mail, Yung anak ko nasa labas na naman. Talagang batang yun. Malapit-lapit na matapos kaligayahan yun. And then, ano pa ba? Tumawag si Mami. Tapos sure na daw yun sa... Ito pala kayo. Sure na daw yun sa Kamigkin. Kaso, baka hindi ako sumama, guys. Kasi may pasok na nga si Kolokoy. Ayoko namang maiwan si Kolokoy. Na nandun kami nagsasaya. Tapos nandito siya. And then, yung shop, syempre. So, si Froggy na lang siguro yung kasama sa parents niya. Breakfast tayo, guys. Ayan, sardinas. Yung tira nila, Emma. Ayan, natakam ako. Ang bango kasi. Tapos, meron pa ditong mga dried fish din. Yan. So, sardinas ngayon yan. Let's eat. And then, Milo. Kain tayo. Kanya-kanyang hawak ng cellphone. Nag-iisip ng pang-ulam. Ay, ubusan na kami ng idea, guys. Nakakaloka. Nag-post na ako sa Facebook eh. Makuha lang ng idea. Nakakaloka yung ganyan eh, no? Wala nang maisip. Nagkaubusan na. Ay, colors. Ito namin gani. Sa aso yung sa isang chin. Alin sa aso, Emma? Yung sa kanan? Sa kanan? Yun ang kinain ko eh. Salbahe ka. Ha? Maninig ko. Pareho kasing maputi eh. Joke lang. Parang maputi ah. Social tong mga alaga na to ah. Ano guys? Ano lang ulamin natin? Nakakaloka. Ano na lang? Ano ba yon? Order na lang tayo nung crispy pata. Sira na rin. Tinanggal ko ito yung Tinanggal mo na? Tanggal na yung niya. Bracket ba o yung wire? Yung wear, pati dalawang bracket. Kasi kagabi yung ulam namin. Ikaw, may natanggal sa'yo. Wala, lang, wire lang sa Wire lang. Natanggal din. Ayan, kakaulam lang, matitigas. Tapos kakangata ng mangga. Sa akin wala naman. Wala. Kasi ngayon, bracket Kamal pati ko. Oo nga eh. Walang bracket, kaloka. Akala ko walang kainan ngayon. Kasi kanina pa kami nag-iisip ng ulam, di ba? Ayan, nakaluto na pala si Madam Emma ng giniling. Cheesy giniling. Ayan. Melted na yung cheese niya, kaya medyo tuyo siya. Yummers. Kain na sila, Sinday. Hi, Sinday. Si Mika, si Jo, tsaka si... Pogi. Yoy. Stress na. What's up? Last stress na? Di pa tayo nananghalian? Ano na? Anong ganap? Ano naman yung inaano ni Emma? Sa aso na naman. Last stress pa lang. Grabe naman ka, kaalaga ang mga doggies. Grabe. Si Jackie. Lumabas. Paalam. Ayun, dyan na ba? Nagkita na sila ng ate niya? Nagkita sila ng ate niya. Pumuntang MOA. Kala ko manonood si Jackie ng sine. Tayo nang kumain. Alas stress na. Walang kamatis. Sige kang kamatis po. Sige. Siya natin yung ang kamatis.
kamatis. Wala pa rin kamatis. Ema. Ano na yung kamatis? Sarap yun sa... Masarap yun sa ano, yung piniritong ano. Tayo ba yan? Kamatis. Tapos yun. Solve na yan. Tawa na naman tao si Emma. Ay, suklay pala tinagisa. Ah, sige. Oo nga, sabi nga ni kuya mo, yan naman si Emma. Ayan naman si Emma. Ah, bakit? Ano? Sino matanda? Ano, nasa terrace kami ni Natsu. Sino matanda? Ka ng tawa, di ba? Hindi ko kapit-bahay. Kapit ba? Yung ano, lalaki? Natawa na lang ako. Eh, kaysa naman yung tawa dyan ni Joseph. Batrip na batrip si kuya mo. Parang demonyo na. Ginagaya nga yun yung pragi pagkatawa-tawa. Batrip na batrip. Ganun. Pakinggan mo minsan. Hindi ka pa nahuli. Na ano? Yung ka-office ko dati sa Advantage, office day. Oh, 34 years old. Ilan taong ka na? 31. Oo. Kaya mo pa. Grabe siya. Mapang-api. Habol ka pa. Naapi ako. Grabe yung ano, nakita mo yung shinare ko? Yung baby, tinapon lang. Ang taba-taba pa naman. Tingnan mo. Shinare ko sa ano, sa Facebook ba? Ang daming ay, ginagawa mo na naman, Emma. Di ba, ang dami-dami mga humihiling na magkaanak. May biyayaan, pero sila, ano, tinatapon lang. Okay, patay yung bata. Saan tinaman? Tignan nyo, ang taba pa naman. Kakaawo. Oh my gosh. Oo. Sino nanay nito? Wala nga eh. Tagpuan na nga lang. ng buto. Babalian ng buto, baka patayin ko din nanay yung visit. Nakakainis. Ang taba-taba pa naman. Nakakaiyak talaga na. Ay, naku, may mga babae talagang puro pasarap lang ang ano eh. Bakit niya pa binuo ng ganito? Kaya nga, di sana nung ano pa lang. Ay, nakakainis talaga. Dito yung mga pop. Taba, ching, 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 ching. Yun na. Ayun na, yun na, yun na. Kapil nito sa boot mo eh. Pangano ko, panghuli daw ng ano, sabi ni kuya mo. Kalokay si Papa, eh, no? Pero ako naglagay ng sako na yan. Naanggi kasi. Oy! Gluten! Bad! Uy! Wow, nag-ano si ano at pati-pati ah. Wag saktan ah, babies pa yan. Wag saktan. Uy! Hello, hello, hello! Psst. Kaso mabantot kayo eh. Ligo nga kayo bukas. Mabantot nyo na naman. Si TPO. Huwag ka takutin! Ito ba isa? Sige. Sige. Ang ganda mo din. Tipi. TV boy! Ikaw talaga ano ka eh, no? Bully ka eh. Hey! Gusto mo? Hey! Hey, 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 hey! No! TV! Matigas. Kain tayo. Wala ka. Tuwala na. Ano yan? Buhay pa. Kaloka talaga. Alas 3 na. Ngayon pa lang kami manananghalian. Let's eat. Adi ka lang Behave na behave si Pati kay Emma. Oo. Natanong ni Emma kung si Pati na lang daw ipamigay. Sabi ko siya kaya ipamigay ko. Tawa lang siya. Oo. Behave. Ito pa yung isa eh. Ito yung dadalhin sa Cavite eh. Kaso, magbabago yata isip ko eh. Hindi na na be. Dito na lang na. Dito na lang ikaw. Sama Dito mo na lang? si Natsu. Dito na lang na. Doon siya sa baba. Yun na Dito lang. na lang ikaw. Ano? Wawa man si mama eh. Pag inano eh. Niwan pa eh. Cute ng mata niya. Parang may eyeliner. Naka-cut eye. Di ba ganito pag-eyeliner na? Oo nga no. Mga ano sila. Mga eyeliner yung mata nila. Ganyo, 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 ganyo. Ay, ganyo.
Monet, and your kids, Hayden and Lakas ano? Crisel Soler. And hi po, Tita Monet, Kuya Terence, Ate Monica, Tita Brevilao, and Ate Ashley. Sunod si Sparkly Eye Candy, Charis Eliza, Ate Marona Yayan, Japan, Asian Beauty, Oliver John Antonio, Iana Christine Garciano, advance happy birthday, Iya. That's it? That's it. Pahabol kay Eunice Paralejo. Tama ba? Paralehas pala. I'm sorry. Eunice Paralehas. Hi, guys. So, ayun. Naka-shoutout na si Kulox. Bakit si Tenga? Si Kulox. Ayun, guys. Wala na kami, wala na kami Good night na gagawin. Good night na rin kami. Hindi na kami nag-dinner ka, anak. Di ba nga Tapsi? Ayun nga pala. Tapos sila ni Tali. So kasi ako kanina, nag-lunch kami 3 p.m. na eh. Nag-nacho ako eh. Ginamit ko cheese wheels para sa Ay, oo nga pala, master. nag-nacho ka pa. Tsaka yung may mga green peas tsaka carrots para sa beef. Sarap. Asan na yung nachos? Iwan ako sa baba. Baka yun, hindi na yung crispy bukas. Ang tigas-tigas na nung pagkabukas ko. Ay, tigas na, hindi na May crunchy. tape na nga yun eh. Hindi na crunchy. Hindi na may tape Ay, na kasi. sayang. And, yun nga guys. Ano ba ba? Happy Sunday. Uy, di tayo nagsimba ngayon. Sunday pala. Hindi. Ano ba yan? Nakakalimutan na. Sa Wednesday Sorry, na lang. Sa Lord. Wednesday. Punta tayo sana. Wait lang eh. Pasok niya na sa Wednesday. Nagtutbrush ka na? Wait lang. Bukas 13. Parang hindi naman, no? Tingnan mo, nakikita ko pa yung Yeah! Pagtatash ka do! Bastos ka! So, ano ba? Saan na ako? Ayun nga, happy Sunday! And may pagkain pa naman ako dyan. Nagpabila ako kanina kay Mikay ng fresh lumpia. And okoy. Tapos may lumpia pa rin. Puro lumpia. May So, ano yung ayun, okoy? see you tomorrow. Okoy. Fritters. We'll see you tomorrow. Bye! Good night! Good night na. Do you know olives? What olives? Olives. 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 Sa, Ano yun? sa Let It Go, si Olaf. Si Olaf? Sino yun? Hindi yun. Gulay. Snowman. Gulay yun. Gulay yun na Gulay ba? crunchy. Olives. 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 May V-E-S sa huli. O-L-I-V-E-S. Oh. Hindi olives nga. Olives. So, May sarili. Olives. frozen Anyway, yun. good night guys. We'll see you tomorrow. Yung si Daddy. American food yun. O, ikaw daw, you're so payat na daw. Enough na sa kaka-diet. It's Ha? not healthy na. Your pagkapayat is not healthy anymore. Oo nga din. Hindi na kita na ano sa tiyan. Ulo ko. Good night na. Abnormal talaga. Mag-good night ka na. Good night, Daddy! Night. Yung short mo dyan, walang pinatag sa ano mo. Sige, samyuin mo ang bango ng iyong short. Ayan, nasa ulo mo. Holy cow. Hello.